Naglabas ng paalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga driver ng Public Utility Vehicles o PUVs na huwag mag-vlog o gumawa ng social media content habang nagmamaneho. Ayon kay LTFRB Chairman Vigor Mendoza, ang pagba-vlog habang nasa kalsada ay maaaring lumabag sa Republic Act No. 10913 o Anti-Distracted Driving Act na nagbabawal sa paggamit ng mobile communication at electronic devices habang nagmamaneho. Paliwanag ng LTFRB, layunin ng batas na mabawasan ng mga aksidente na dulot ng distracted driving at mapanatili ang kaligtasan ng mga pasahero at iba pang motorista. Ayon pa kay Mendoza, bahagi rin ito ng direktiba ni Ferdinand Marcos Jr. na paigtingin ang pagpapatupad ng mga patakaran para sa road safety. Inilabas ng LTFRB ang paalala kasunod ng pagdami ng mga vloggers at content creators na gumagawa ng video habang nagmamaneho ng mga PUV. Babala ng ahensya, ang sino mang mahuling lumalabag sa batas ay maaaring pagmultahin ng 5,000 piso. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.